Okay, so good day sa ating lahat. So, ang topic natin ay democratic intervention. So, democracy. So, alamin natin yung concept na meron sa democracy. So, unahin muna natin yung government intervention. So, government intervention, para madaling maintindihan, madaling maunawaan, ito yung pangingialam ng government sa kanyang area or sa kanyang nasasakupan. So, ayan, nangingialam ang government sa policies, nangingialam ang government sa economy, nangingialam ang government sa kung ano man yung gusto niyang ipatupad sa kanyang area, sa kanyang nasasakupan. Okay? Yung pangingialam ng government, pwede yung magresulta sa positive or negative. Depende kung paano niya pinakialamanan yung mga bagay-bagay sa nasasakupan niya. Ganun lang si government intervention. Next, democracy. So, democracy, lagi natin yung naririnig. So, sabi nga, tayo ay naninirahan sa isang democratic country. Ang Pilipinas daw ay democratic country. Pero pag sinabi natin democracy, literally, ruled by the people. Kumbaga, yung citizen mismo sa isang bansa, sila yung namimili kung sino yung kanilang pipiliin para umupo doon sa kanilang government. Doon sa pinakataas, sa pinakatuktok ng government institution. At ang democracy, galing yan sa Greek term na demokrasya, na meron yan dalawang root word na demos, people, and then kratos, rule. Kaya nga, ang meaning talaga ng democracy ay rule by the people. So, sa isang democratic community or sa isang democratic country, ang members or the citizen, meron niyang equal say dapat. Meron niyang equal say dapat sa lahat ng nangyayari, sa lahat ng anggulo ng kanilang political system. Ganon dapat ang tinatawag na democracy. So, next na concept, democratic participation. So, from the term itself, pakikipag-participate, pakikipag-collaborate, pakikipag-coordinate. Ikaw bilang citizen, hindi ka pa pwedeng citizen lang na tamang nood lang. Kaya ka pwedeng tawaging totoong citizen once na ikaw ay nakipag-coordinate na, in-associate mo na yung sarili mo sa pakikipag-participate sa government, sa political system. Kumbaga, meron ka ng pananaw kung ano ba yung dapat na meron sa ganito, sa government, ano yung dapat na pwedeng ipatupad na mga rules and regulations sa government, o kung sino yung dapat talaga na umupo sa government. Ganun ang democratic participation. Next, meron tayong types ng democracy: direct, representative, presidential, parliamentary, authoritarian, participatory, and then lastly, the Islamic or the Islamic democracy. So, unahin natin pag sinabing direct democracy, citizens get to vote for a policy directly without any intermediate representatives or houses of parliament. Parang gandang tignan, no? Pag binasa yung meaning ng direct democracy. Parang kung dyan ka nakatira sa bansang mayroong direct democracy, kapag yung government mayroong gustong ipatupad na batas, ikaw magdedesisyon. Ikaw bilang citizen ang magdedesisyon kung ipapatupad pa tong batas na to. Isipin mo, kunwari mayroong highest representative sa isang bansa, tapos naisip niya, gusto ko magkaroon ng ganitong batas. Tatanungin niya muna yung citizen niya, magpapatupad ako ng ganitong batas, gusto niyo ba or hindi? Siyempre, majority wins. Kung gusto ng citizen niya, sige, go. Pero pag hindi, wala siyang magagawa. Kasi yun yung boto ng kanyang citizen. Hindi pwedeng ipatupad ang isang law or ang isang policy kapag walang direct na say ang citizen. Diba? Ang ganda? Pero parang ang hirap. Ang hirap din kasi paano naman kapag small lang naman yung population? Kapag tapos hindi pa ganun na ka-educated or walang masyadong kaalam-alam yung mga tao na involved doon sa botohan. So, syempre, hindi magiging balanse. Hindi magiging balanse yung kanilang pagpapatakbo.
Kahit sabihin na natin na masyadong maganda, na talagang effective yung naisip ng government na ipatupad yung ganitong batas or ng ganitong policy, once kasi na ayaw ng citizen, wala talagang magagawa si government. Pag ayaw, ayaw. So, ganun si direct democracy. So, yung pagpasa ng batas, yung pagpapa-approve ng batas, nakasalalay yan sa citizen. Majority wins, kung ayaw, ayaw. Ekis. For a while. Okay, next, representative democracy. So, pag sinabi natin representative democracy, so ito yung indirect democracy, na kung saan people choose to vote for who will represent them in a parliament. So, ito ay common na type ng democracy sa bawat sa ibang bansa or dito rin sa Philippines. Mas sabi natin na ang political system natin ay representative democracy kasi tayo yung namimili kung sino yung uupo na government official sa bansa natin. Then, ang representative democracy, ina-emphasize dito na protektahan yung rights ng hindi lang majority but also yung mga minority. Yun nga lang yung downside ng representative democracy, minsan yung na-elect na government official, hindi nagagampanan ng maayos yung interest ng bawat citizen. Okay? Kasi syempre, alam naman natin, sa representative democracy, hindi naman lahat, pero usual kasi na nangyayari is talamak naman talaga yung pagkakaroon ng corruption at na set aside niya yung interest ng bawat citizen. So, yun. Pero yun talaga yung pinaka-meaning ng representative democracy, na yung tao, yung citizen, mayroong karapatan, na mayroon silang power kung sino yung iboboto nila na uupo dun sa government. Okay? So, ang Philippines, again, is meron tayong representative democracy. Next one, presidential democracy. So, the president of a state has a significant amount of power over the government. He or she is either directly or indirectly elected by citizens of the state. So, legislature cannot remove the president from his or her office unless the case is extreme. So, ang merong presidential democracy yan, USA, Argentina, Sudan. So, employ this kind of democracy. So, pag presidential democracy, pwede yung umuupo na government na official dun sa kanilang political system, pwedeng directly or indirectly elected by citizens. Tapos, ang legislator nila ay walang kakayahan na i-remove basta-basta yung president sa kanyang office unless sobrang extreme ng kanyang case. Diba? Sobrang grabe yung ginawa niyang kasalanan sa political system or sa country. Pwede siyang ialis ng legislator nila. Tapos, yung dito sa presidential democracy, the president has the power to veto a bill to prevent its adoption. Ayan. So, ayan, si Philippines, matatawag din natin na meron tayong presidential democracy. Meron din tayong presidential democracy kasi ang president natin, meron niyang kakayahan na i-veto yung isang bill or yung isang policy, yung isang proposed bill na ipatupad yun. So, i-veto, i-cancel. Ma-cancel yung proposed bill. Kumbaga, ayan, may naisip na bill ang tagagawa ng batas natin. So, may power si president na ipasa walang visa yun. Na hindi na ma-approve, na hindi na ipa-go, na hindi na ipa-implement. So, yun. Pwede rin tayong meron din tayong presidential democracy. So, one is representative rather, and then also the presidential democracy.
Then, meron din tayong tinatawag na concept na parliamentary democracy. So, democracy that gives more power to the legislature or legislature. Tapos, dito sa parliamentary, so yung executive branch nila derives its democratic legitimacy only from legislature nila. Okay? So, sa madaling sabi, sa parliamentary democracy, kung sino yung elected na legislature or kung sino yung nangangasiwa sa legislature, siya yung mamimili kung sino yung magiging head ng kanilang government or yung tinatawag nilang prime minister. At kung dito sa presidential, pwede lang magkaroon ng power si legislature na alisin si president kapag sobrang extreme ng case na yung kinasasangkutan ng president. Dito kay parliamentary, talagang meron silang power na alisin si yung prime minister at any time. Okay, at any time, ano man yung case, ano man yung bigat, magaan man yan or hindi, basta nagustuhan ng legislature, naalisin na si Prime Minister, aalisin nila. So, yun yung pinagkaiba. Ulit, kay presidential, pwede lang alisin si president ng legislature kapag extreme na yung case. Kay parliamentary, basta anytime pwede nilang alisin si yung head ng government. So, ang power talaga ay naka legislature. Okay? Next, authoritarian democracy. So, authoritarian, authority. Kumbaga, elites lang yung meron dyan sa ganitong parliamentary process. So, ang meron lang karapatan, ang meron lang pwedeng bumoto, may kakayahan lang na bumoto kung sino yung pwedeng maging candidate sa government ay yung mga elites, yung mga bourgeoisie, tinatawag natin burgis, yung mga mayayaman, yung angat sa buhay. Sila lang. Pero yung mga regular people, yung mga mabababa, mga average lang, yung mga nasa low class, wala silang karapatan. Kumbaga, hindi sila pwedeng pumasok sa elections. Ganun ang authoritarian democracy. Kumbaga, ruling elite ang meron sa kanila. Kung sino yung merong pera, sino yung nakakataas, sino yung nakakaangat, sino yung bourgeoisie, sila yung makakapamili, sino yung mauupo sa government nila. So, ang classic example niyan, yung Russia. Even yung Hong Kong, matatawag natin yung authoritarian democracy. Recently lang, merong issue sa Hong Kong, diba? Merong issue sa Hong Kong na yung mga tao doon nagrarally na. Nagrarally na sila kasi ayaw na nila nung ganong klase ng government na umiira sa kanila. Then, participatory democracy. So, ito ay exact opposite ng authoritarian. So, ayan, exact opposite siya ng authoritarian. So, dito, empowers the disempowered by breaking up the state into small networks and prefers to empower community-based grassroots. Kumbaga, chunks. Kumbaga, small networks ang meron kay participatory democracy. Yun nga lang, sad to say, si participatory democracy, hindi na siya or wala ng country na talagang actively practices itong ganitong form na democracy. Kasi, hindi ito botohan. Hindi botohan yung nangyayari. Pag-uusap-usap yan. Kumbaga, pagpupulong-pulong, deliberation and discussion kung sino yung uupo na sino yung uupo na official. Hindi siya botohan na majority wins. Puro majority wins. Walang ganun na concept sa participatory. Discussion. Kumbaga, appointed. Usually, appointment yung nangyayari dyan. Walang botohan. Then, lastly, Islamic democracy. So, Islamic. So, yung para sa kababayan natin na ang religion ay Islam. So, para ang purpose ng ganitong Islamic democracy, bakit may ganito? Siyempre,
para maprotektahan nila yung kanilang practice sa Muslim or sa Muslim. So, pag sinabi natin Islamic democracy, meron yan 3 main characteristic. So, ang leader, ina-elect yan ng people, ng tao nila. Tapos, everyone is subject to the Sharia law. So, including the leaders. So, yun yung pinakabatas ng Islamic democracy. Yun yung tawag nila sa batas nila. And then, third is yung mga leaders daw must commit doon sa practicing na shura or yun yung special form of consultation practiced by Prophet Muhammad. So, ang merong Islamic democracy, Iran, Afghanistan, and then yung Pakistan. So, ayan. Talagang Islamic law yung pinapatupad sa kanila. Then, main types of democracy. So, we have the constitutional, substantive, procedural, and then the process-oriented. For a while. Okay. So, pag sinabi natin constitutional, concentrates on laws enacted by regime concerning political activity. Constitutional. So, based sa constitution or sa law. Then substantive, stress on the quality of life that the regime tries to promote, which include individual freedom, human welfare, security, social quality, and good governance. So, substantive, so yan yung individual freedom, yung pag-promote ng government or ng regime sa individual freedom. Human welfare. So, human welfare, syempre yung kaayusan ng bawat isa, yung magbibigay ng bawat opportunity sa nasasakupan, security, social quality, and good governance. Then, procedural, thin scope siya ng administrative practices to figure out ng administration qualifies as democratic, mainly focusing on how it conducts its election. So, procedural, sa madaling sabi yung process, yan yung process kung sino yung pipiliin natin sa election. Then, process-oriented differ significantly from constitutional, substantive, and procedural accounts. So, yan. So, yun yung pinaka-topic natin for this democratic intervention. So, na-discuss natin government intervention, pangingialam ng government, democracy, so literally rule by the people, and then democratic participation, yung pakikisangkot natin. So, we have different types of democracy. Direct, representative, presidential, parliamentary, authoritarian, participatory, and then lastly, the Islamic democracy. So, ang Philippines, meron tayong representative and then presidential democracy na umiiral. So, yun lang for this discussion. Yun yung kabuuan ng ating topic. So, I do hope meron tayo natutunan for this topic. So, thank you very much for lending your ears, for lending your time. So, I do hope meron tayong natutunan. So, have a nice day. So, God bless us all.